Shout out sa 1 viewers. Jampol kaya, shout out. Sandaan, ma'am. Ano na mais ngayon, te? Ano na? Kwentas first. Hi pa siya sa my channel, shout out. Jampol kaya, shout out sa'yo. 18 viewers. Of course, tingkat ay ikaw. Ha? Yung iba, iiksi. Bandil na dilaw? Ha? Bandil na dilaw? Ha? Ayun talaga. Ha? Pangit naman talaga yung nakabandil na dilaw. Big size na lang. Ha? Big size. Ang isa. Meron doon, dako. Kaso, nung sinubukan sa din, asa 5 piso lang ang tubo. Dako na. Yung malaki pa yun. Ay, mix maker. Ayan, task force sa gila. Hello everyone, I'm Chapos. Thank you so much. Hindi, nanginigit na rin yung task force na nanginigit ng mga nakasasyak yan. Sandaan lang. Ha? Sandaan. So, Miss Mika, mayroon ka na yung jacket. Thank you so much po. Sa my channel, dyan po sa my viewers. Ang mga pag-ayos na magpinta kayo, nandiyan yung bantay. Thank you, host. Walang naman po. Welcome.
Thank you rin po, thank you. Ano, hinati na doon sa ano? Wala na yung picture doon. Mas picture yan, gano'n. Tagal ko nga mag-isip kung kukuha ba o hindi. Tumpok na to lahat. Next na lang naman. So, di sana ako magtitinda. Iwas na lang ako sa may nagano si ano sa akin. Pero, BG. Pre, tara. Pinero ko. Pre, sasaway nga ako. Putra. Para may ano ko. May kahat sa lang. Kwenta lang. Kwenta lang. magkano pinadala mo sa kanya? Ha? 1.5. Ha? Ha? May gawa ng pera ko nun. Ay, ewa siya raw. Ito malamay sa Ay, sata, sata! tumal yan. Ang dami ko ang nakapana. Shout out Las Lacustra. Yung mahal ang piraso, Las maganda pa rin Lacustra yung, store. yung ganyan nakapag-din. Tigtatlo lang tayo. Ha? For viewers, shout out. Meets Mika, shout out po. Salamat. Oh, okay. Yung naman to. Ano na mabibinta yan? Tapon na yan. Dito pa ba to? Tatay! Andiyan kasi yung Dito ba tayo? Nandiyan yung... pinapalis ah. Nandun. May tawiran. Kwenta ko. Sabi ng tapong mais. Bulokis. Thanks, Mika. Thank you so much po. Mika, thank you po. Ay, to meet you. Ay, to miss you. Maris you. Maris Thank you so much, guys. Welcome to my life. Thank you so much, reviewers. Isang saksaran.
Balik ka na kuya. Ano? Balik. Ano nahuli ka? Kaya nahuli ka, nandito na ka. Nahuli ka dyan. Nahuli ka talaga. Pasensya. Tara, sama. Sama ka na doon sa baba. Isa mo lang. Patikit ka na lang. Ang hirap ng pagtinda ngayon. Isang sako na lang pala ito natira? Ha? Isang sako na lang pala ito natira? Meron nga may-ari yan. Ha? Merong may-ari, 3 yan sa ako. Binawasan na lang ng may-ari ng 2 na lang na ibibigay. Kasi nakabukod na yun eh. Kano to? Boss, Kano? Ano ito kayo, Ting? doon sa dulo, sa kabila. Mga mais doon. Dilawan mo nang doon. Alam mo, mais, pero... Maulan. Maulan talaga. Superman ah. Pag maulan kasi, maganda talaga magtinda ng mais. Pag maulan. Mangga yun. Wala. Apo, libre. Pinakyaw yung ano ko, yung mangga. 36 tom po. Ano? Palipad eh. Pero di ko pinaubos. Kinuha ko yung pang... Ano yun? Ano sa... Ano pa naman yun? Ha? Tagal pa kasi lang ako ngayon. Yung cash yun, bibili ko lang. Hi, shout out. Twin Wheels TV, shout out po. Taga din, Kadoy. Doon. Taga Tulos ako doon. Pinahagay mo. Yan ang moderator. Shout out last. Shout po. Taga-diin ka. Ano ako, taga-Tolosa Liti po. Hi, Ma'am Shibing Kitchen. Thank you so much. Morning host. Like for, thank you. Salamat po. Pin po kita, Mami. Ma'am Shi, pin po kita. Thank you, Ma'am Shi. Salamat sa pag-pasyal. My viewers at 4 times subscribe. Wala na. Magkarliti. Tara, nila Tolosa. Opo pa niyo. Opo. Medyo matumal lang po. Wala namimili.
Wala kaya yung task force dyan? Yung tarabukbok eh. Hi Karen. Hi Karen. Welcome to my life. Basta my friend. Tulak muna ako ng karik. Wala ako ng slot o spot. Paglalagyan. Wala tayong ano eh. Nice. Very, very human. Wow. Wala malagyan kasi sa loob. Salamat sa pag-pin. Walang ano man po, ma'am, ano? Ma'am Shi. Sira din na kami na ako yung hapampang guys. Dalaw. Ako no balik cheese ako. Quezon City. Ako na ako. Kaya nakuha rin nga ito ano, Tulosa. Damon. Matawid lang ako nun. Napakainit. Ma'am Shi, thank you po. Pasensya na kayo guys kung malikot ang aking live. Kasi may ano dito, may bantay, may task force saka MDAD. Kaya pagalaw-galaw lang kami kasi street vendor kami, hindi naman kami legal vendor. Wala naman kami sariling pwesto. Welcome host, walang ano man po. 2 viewers at 5 thumbs up, shout out po sa inyo guys. Salamat po sa mga ano natin, kaibigan. 20 wheels, thank you wheels. Salamat sa ano, pagtambay sa aking live. Ah, wari ka ngayon, natrabaho ano? 2 wheels, 20 wheels. Wari kaya natrabaho? May tugtog eh. Maingay, 3 viewers, shout out. Pare ako trabaho ah. Kabilaan ng tugtog. Maingay sa palinggit talaga. Adila ako kabalay. At pare ka trabaho.
Sipag naman, host. Thank you, Will. 20 Wheels. Vines Vlog, shoutout po. Vines Vlog, shoutout. Ano yata? Walis na sila. Back to my friend. Hey, my friend. Wala na ata sila. Wala na. Oh no. Oh no. Magkakas ka na dyan! Kapya! Wala na yung transport. Ano? Go? Transport. Wala na. Dad, magkakain pa yun yung dad eh. Kain pa yun. Kain muna sila. Para naman makapinta ko. Hirap. Ay, shout out guys, pasensya na kayo, medyo naanuhan tayo ngayon. Medyo nagulo ang ating ngayon live. Ulit. May passport ka tayo dad. Thank you so much guys sa pagbisita. Paliguan ko muna yung bata. Sige. Bye, hello, bye. Uy, ano ka mo? Will, thank you so much, Will. Welcome to my live, Will. Thank you so much, Will. 20 Wheels. 20 Wheels TV, shout out. Ano ang paninda mo? Mais po. Marvic, hello po. Yahoo, anong tinda mo natin ngayon? Mais lang po. May isang paninda ka ngayon, Ma'am Marvic. Tara. Isa na kayo guys, medyo magulo ang ating live. Kasi umadaan ng passport. Tayo pwedeng di umalis. Hindi tayo umalis, baka tayo tagitan. Kaya maalis ako. Ito kahirap talaga ang mga vendors. Pag vendors, wala kang takbo doon, takbo rito. Viewers around. Shoutout sa 4 viewers at 9 thumbs up. Lino ba yung live ko? Ay, saan kay Matthew, B-Boy? Boom, kani. Ay, B-Boy, shoutout. Shoutout sa 5 viewers at 11 thumbs up. Thank you so much, guys. Thank you sa grupo ng ating sangkay, B-Boy. Ay, wala ko. Ayan. Waray din pala ito sangkay si Will. Will TV. 20 Wills TV. Waray din pala yan. Taga Pampanga na. Nakakaukol ba? Hello, hello. Hello, Ma'am Matthew. Sangkay Matthew. Thank you so much. Takbo-takbo ako kasi may huli. Saan ako naglalagay kanina? Kaya tayo kaya ako makadotpit kanina kayo dito eh.
Hindi ko matapos-tapos ng tanghali pa. Aray ko, tanghali. Walang tumal. Wala tayo ngayon mangga kasi wala. Nang tinda tayo ngayon mangga. Sabi, Scooby-Doo po, pop, pop, pop. Hello, Will. Thank you so much, Will. 8 viewers. At 11 thumbs up, shout out. Maram na ito ni B-Boy na waray ako. Taga-Tacloban niya, B-Boy. Oo, pa kumaram ni B-Boy. Hi, Nanay. Morning po. Will, thank you more. Morning, Will. Thank you. Thank you so much, Will. Thank you very much, Will. I appreciate that for being a good person. To support my YT and YouTube channel. Anyway, thank you so much guys. Anyway, Will, thank you so much sa sa pakulay mo kahapon. Thank you so much at naka-reach tayo guys ng 9. Bali ang ating dollars ngayon ay 92.38 na mga kawaray. Dollars. Thank you so much guys. Kunting ano na lang. Kunting bot $8 ang kailangan natin. Makaka-complete na rin tayo ng $100. Thank you so much sa inyo guys. Ang Team Tacloban, B-Boy TV, Ma'am Sangkay Matthew, Ma'am Corselda, Grace Francisco Vlog, shoutout po. At lalo na kay big shoutout big shoutout sa ating napakabait at super bait, super pogi, aray ka pogi. Will, thank you so much, Will. Maraming salamat. Morning, Marvic. Hi, Nay. Thank you, Nay. Salamat po sa pagtambay, Nay. First out mo. Oy, thank you, Will. Thank you. Oh, from Prince Snow White. Oh, no. It's blessing too again. Guys, blessing na naman mga kawaray. Thank you so much. Will, thank you so much, Will. Hey guys, yo, what's up mga kawaray? Another blessing from Will 808 from Hawaii, USA. Thank you so much, my friend, for support my YouTube channel and Team Tacloban, Ma'am Grace, Ma'am Sada, Sangkay Matthew, and Team Tacloban, everyone at B-Boy TV. Sa lahat po nang nandito, thank you so much guys. Maraming salamat po sa inyong suporta nyo sa aking YouTube at lalo na kay B-Boy TV. Kung wala si B-Boy, wala ako rito. Thank you so much sa kay B-Boy. At kaya love you all. Thank you mga kawaray, love you. Will, thank you so much, Will. Lit. So, hot, guys. Thank you so much, guys. Thank you, Will. Mine, ano mo nga si Will. Pasalamat tayo kay Will. I got, no? Guys, nakapining natin si Will from I got na ingay. Ingat. Thank you po. Ay guna, ay ingat. Sige po. Thank you so much, Will. Hello, Will. Where are you going? Thank you so much, Will. $10, guys. Thank you, Lord, sa lahat ng sumuporta sa akin. At ng ating, lalo na si B-Boy. Kasi dati, pinatapat na tayo mag-live. Kasi may nagbisibisiyan tayo sa reels natin. Thank you, Will. Thank you so much, Will. Ingat ka. Take care always and your family. Thank you so much. Everything, Maraming salamat po sa lahat sa inyo guys na lagi nandyan. Nay, thank you, Nay.
Nay, bawi ako sa'yo, Nay. Sumahod po ako, Nay. Isa ka na makakatanggap. At Team Tacloban. Sumahod tayo, mayroon akong pang ano sa inyo. Pamerienda. Ang pamerienda nyo guys, Team Tacloban. Ang pamerienda ito si Waray, mag-ibibigay sa inyo si Waray pang pamerienda. Pag sumahod tayo, pag pumasok ko ngayong over. So much sa inyo lahat ulit. 9 viewers at 12 thumbs up, salamat po. Aha, wag na mark. Hindi, pwede. Bigay mo buong sahod mo sa nanay ko. Pwede naman, 5-6. Ang ano lang, pang ano ni nanay, pang gastos lang ng isang araw. Aray ko. 10 viewers at 11 thumbs up. Panat niya. Guys, kung nakaka-play tayo ng $100. Salamat. Thank you po. Sa inyong suporta. Kung wala kayo, wala ako. 12 viewers at 13 thumbs up siya rin. Will, thank you. Ayaw udog, biro lang yun. Oh, alam ko naman po yun, nanay. Biro lang yun, Biboy. Pero maghatag-akay mo pag sumahod ako. Tapos Team Tacloban, maghatag-akay mo. Share your blessing lang, guys. Hindi naman natin ito makukuha kung di dahil sa inyo. Lalo na yung dahil na Biboy. At lalo na, siyempre, big shout out sa ating mabait na super chatter Will from Hawaii USA. Thank you so much my friend for support my channel and Lindy Boy Kabus official, shout out Tusok Boss, shout out Sauti, shout out to your idol. Welcome to my life. Thank you so much my friend. I give you moderator, my friend. Few minutes. Wait a minute, few minutes. I give you moderator, my friend. Thank you so much. Kabus channel, sarang saya. Oh, bahay. Kabus channel official, meron ka ng jacket. Thank you so much. Kabus channel, meron ka ng jacket. Maria Pay. Diyan si Mama ini. Naka-video lang si Mama ini. Sa lahat po naka-video dyan, si Sangkay Macho, Sangkay Grace, Tacloban, B-Boy, Kabus official, Will, thank you so much. Hindi ko lang. Nainita na yung mais ko guys.
sobrang bili. I'm back. Will, thank you, Will. Kala ko nawala ka na, Will. Will, thank you so much, Will. Hindi kasi ako magaling mag-English eh. Kaya hindi ko makausap si Will ng ano eh. Ng English eh. My English is little bit. Wala na akong laman. Punta ko ano. Walang laman. My brain is empty. Will. I know Will. My brain is empty. My wife is very, intelligent. Mine. Kausapin mo nga si Will ng English. Melody Alvarez, hello. Team Tacloban. Hello po Ate Marvy. Thank you, Mine. Salamat po sa pagtambal. Will, it's my partner, Maria Pigalas. Beautiful lady. Aray ka. Tanong mo kay B-Boy. Maria Pigalas is beautiful lady. Hi, Melody. Maria P, hello. Sabi ni Melody. Will, brain is damaged. Alright. Oh, no. Will, joking only. It's my brain, it's empty, not damaged. Kala B-Boy. Kabila ng tugtog. Kabila ng tugtog. Okay, mag-mais na kayo guys. Hi, Nay. Hello po Ate Melody. Marvick. Hello, Will. Hi, Marvick. Sabi ni Will, said Will. Team viewers at 15 thumbs up. Thanks so much, guys. At ito, mayroon tayo $10 na naris na rin natin, Lord. Thank you, Lord, sa taong binigyan yung taong ginawa yung instrumento para sa aking YouTube channel. At wala nang iba kundi si big shoutout po kay Well 808 from Hawaii, USA. Thank you so much, my friend, and B-Boy TV groups and Team Tacloban, Ma'am Rosalda, Ma'am Melody, Ma'am Grace, Sangkay Matthew. Thank you so much everyone. Thank you, Will. Thank you sa lahat ng hindi dahil sa inyo wala akong ngayon dito. Thank you very much po. Hi Marvick, Melody Alvarez, salamat. 11 viewers, salamat. Every natin ay hindi na kayo. Kayo madalawa. Goodbye! Hey, abeli na. Oy! Oh! No! Oh no! Thank you so much! Kaya pala tahimik si Grace. Oh no, Grace! Thank you so much, Grace! You stop another blessing from Sangkay Grace from Valenzuela City. Thanks so much, my friend. Team Tacloban, thank you po sa inyo lahat. B-Boy TV, Grace, maraming salamat po. Grace, thank you so much. Snow White, thank you. Nauna na si Prince. Andito naman si Snow White, guys. Thank you, Sangkay. Love you. Ingat ka lagi dyan. God bless. Bye-bye. Kaya pala ako naka-green, guys. Kasi magpapalipad si Grace. Kaya pala tayo naka-green. Green tayo ngayon, naka-green, guys. Hala, Snow White, Yahoo. Thank you. Thank you, Snow White. Welcome, Sangkay. Ingat ka lagi dyan, Sangkay. Snow White and Prince, mabuhay. Thank you sa inyong dalawa kasi natutuwa tayo. Ano natin yung ating mga live tuwing nagla-live tayo. Andyan yung Prince natin, andyan Snow White. Ay, kabishi ko!
Hello, kabisi ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. I love you all. Buhay ang gusto natin. Buhay. Tambay ko lang to. Joy, mas kasuhin ko po. Sige, sige, Mine. Pakainin mo na yan, smart yan. Thank you, Mine. Salamat ka muna kay Grace. Francisco Vlog. Balikan. Hindi ko pala na ano yun. Wala na screenshot kay Will. Dito guys. Thank you guys. Salamat po sa inyo. Na-reach na rin natin ang $100. Hi, Kabishi. Thank you guys. Melody, thank you po. Kabishi, morning. Thank you po si Ate Grace sa green. Aray ka. Thank you so much guys. Wow. Good turn. Hi Hana Vlog, Hana 31 Vlog. Hello, magkano mais? Mura lang po. 100 ang puti, 90 ang kilo, 80 ang kilo ng dilaw. I give you moderator Hana. Hana, thank you so much. Disconnect Will, nakapin guys. Si Will nakapin. Thank you Kabus. Kabus, hello. It done, brother. Dirty Earth. Connect. Thank you so much, Kabus. And I give you moderator, my friend. Thank you so much. Ito si pala si Ana po. Taga ano pala to, no? Kaisang nayon ka ba, Ana? Kaisang nayon si Mama Ana. Nandito po ako sa may simbahan malapit. Bayan simbahan. Ito, Mama Ana. Ayan. Ana, nandito po ako. Pasyal ka rito, bumili ka sa akin ng mais. May discount ka. Subscriber discount. May discount. Maribik, hello. 8 viewers at 16 thumbs up. Parang di ko napapansin si Saki pumapasok sa. Oy, Saking manok. Where are you, Saking manok? Saki, where are you, Saki? Saki, manok, where are you, Saki? Ay, Saki, baka naka-BG lang yan si Saki. Hindi nagkukumin Saki yan. Saki, where are you? Lagi ako dumadaan dyan. Dito pa ako ng nurse. Well, we nagsumba, ganun ba? Sige. Ako sa init. Maribek, hello, Shouty. Kabus, boom, Yahoo. Sa akin live ka din.
Saki, Yahoo. Where's Saki? Nandiyan na ba? Hindi ko nakikita si Saki sa live. Hi Saki, where are you, my friend? Kaya akong panapong Saki. Daming manok si Saki. Saki. Saan ka na, Saki? Nabili akong manok. Ay, naka-live? Naka-live pala. Naka-live si Saki. Dolito. Lapo, shoutout. Saki. Saki. Naka-live daw si Saki. Tapos official, Sarao, D-Boy, TV, Idol, Sangka, Sauti. Opo, naka-live siya. Kasya lang ko lang Saki. Nakita ko lang natin. Second ko. Ito ako kay Saki. Nasirang ko. Yung pangalawa kong account, pinamag ko. Saki, pahinga ko panabong. Hindi raw ako marunong sabong. Sabong na lang. Aray ka, sabong pa nga. Yun o, malapit sa isdaan yan o. Opo, malapit. Sa may, alam mo yung pasukan ng tala? Dito lang ako magkano talaga. Kung saan ako napapansin. Ana, last one ako sa'yo, idol. Thank you po, thank you. Tapos, special, last one po ako sa'yo. May mga ano na pala itong sila Ma'am Melody. Meron ka na pala mga video Ma'am Melody sa inyo, ha? Hi, Corselga. Hello. Hello, Charlotte Mark. I love you. Maneba, hello. Good evening, Maneba. Good morning, Maneba. Arabi Boy Ninja. Zelda, thank you so much. Will, ba't di ka nagla-live, Will? 13 viewers at 21,000. Shoutout po. Salamat sa inyo, guys. And for Zelda, thank you so much. Remy Mix Vlog, hello po. Kumusta po kayo? Last one po ako sa'yo, Ma'am Remy. Last one ako sa'yo, Ma'am Remy.
Thank you so much, Ma'am Remy, for visiting my live. Thank you so much. Sabay ko lang po. Thank you so much, Sangay. Maraming salamat sa inyo, guys. Salamat sa suporta nyo. Halloween! Sabi niya naman, Ma'am Brenna, miss lang. Thank you, guys. Thank you, guys. Mati, guys, sabi. Sakit na mukha ko. Ay, Pasaway Channel. Hello. Welcome, my lad. Salamat sa pagpasyal, Pasaway Channel. Remy. Mix Vlog. Thank you so much po. Pumasok ako sa iyo kagahapon, Ma'am Remy, sa live ko eh. Yung ano. Yung cash ba yun? Tawag yung pangalan ng ano na yun, live na yun. Yung nasa mall. Hi, Eva. Kasaway. Yahoo. Love you. Kabos, may galap share out. Salamat, host. Pumasok ako sa live mo. Wala naman nag-aanong doon nagre-respond. Busy ka yata nun. Ay, walis ka dyan. Walis ka dyan, Jojo, ha? Baka na naman, ha? Perselda, hello. Pasaway, may galap share out. Sabi ni Remy Mix Vlog. Thank you so much, guys. Sa inyo. Ha? Ha? No, no. Oh, no. So, very, very honey. Muna tayo, nangangawit ako kakatatayo. Salamat, Kabus Official. Pasaway Channel, Lodi, Shouty. Naka-screencast ako. Oo nga, naka-screencast ka doon nakaraan. Kahapon. Pumasok ako doon, wala naman nagre-respond. Kaya ako naglabas ako, bumalik ako kay Grace. 10 viewers at 21 thumbs up, shoutout po. Wala pa pala tayo isang oras. Kasi isang oras pa lang tayo. 58 minutes tayo, guys. Paggabi, tinutulogan ko na pag-pass 11 na ang gabi. Ganun po ba? So, very, very hot, guys. So, no. Laan nito eh. Silaw kasi nasakit sa mata eh.
Guys, ganyan muna ako guys. Para makita ko kayo. Ay, nakikita ko na. Nagre-reflect 7 viewers at 21 thumbs up siya. Au. Au. Sabi yun. Ang ano ko dito, namumulaw ako. Hi, 90 viewers po. Thank you so much sa 21 thumbs up, guys. Sa lahat na ka-BG dyan, thank you so much. Ring me. Hello. Salamat po. Guys, yung hindi pa nakakonek kay Will, 808, please naman. Connect naman tayo kay Will. Mabait na tao yan. Walang katulad. Parang si Acoustic yan. Akala ko dati, si Acoustic at saka si Will, isa lang. Magkaiba pala yun. Si Will pala, iba palang ano. Tama na si Will, UACC. Si Acoustic nun, Canada, di ba? Sangkay. Si Acoustic sa Sangkay, di ba sa Canada yun? Si Malo Parts, shout out po. Yes. I got it. 1 hour na tayo guys. Isang oras na lang ulit. Walang bumibili sa akin. Pero nasa Europe siya ngayon. Oo nga pala. Ano ba trabaho nun? Ay, kung saan sabi, ano ba trabaho niya, no? Maritisin na muna natin si Acoustic. Ano ang trabaho nun niya? Businessman? May sa atin, bilhin natin may... Uy, no. Seven viewers, shout out. Nakamute pala ako nun. Mabuti na lang, mayroon tayo mga grupo dyan na nandyan lagi. Kung wala, patay tayo dyan. Salita ko ng salita, mukha akong tanga ka, sasalita. Nakamute pala. Snow White. Snow White. First Prince. Tuloy ang saya, Lord saya.
Ako, mag-loading ng aking load. Open na aking load. Ay, Kabeshi ko. Thank you so much, Kabeshi ko. Ay, thank you. Thank you, Kabeshi ko. Thank you, alas ko. Thank you, Baby TV. At Kabos Official. At Willow 808. Para ako nagkakanta. Maraming salamat sa inyo guys sa suporta nyo sa akin. Tayo na. Ba't mo siya doon? Bakit? Huli? Huli? Guys, pasikatin natin to. Followers daw siya. Puro ibas. Hingi daw mais, pero ang dami nilang mais. Lakas ng tama eh. Nako! Walang bili, walang bili. Hi, B-Boy, shout out. Makahawin ka. Alam mo, laking tao ah. Hindi lang ako ng ano. Mag-load. Saglit lang, load ako. Malubat ako. Malubat mawalan ako ng load. Magpa-load lang ako guys. Nag-load lang ako guys. Kasi ang aking load ay ubos na. Thank you so much guys sa 9 viewers natin dyan. Naandyan pa rin. Iba talaga pag may may group. Walang iwanan. Hanggang mamuti ang buhok. Hanggang mamuti ang buhok ko, nandyan pa rin kayo. 10 viewers, shout out. I love you guys. Ating kaibigan na pura ulo to, namakyo. Baboy ka. Wala ka talagang respect others, Baluga. Huwag mo pakiwan, tangin. Kaya baluga ka. 10 viewers yan, Gar. Ilan? 2 viewers yan. Nakikita ka dyan, tangin. Dami kong group. May group ako dyan, tangin na. Ito ba group ko magagawa ko? Guys, pabugbog na ito. Pabugbog na ito. Hangin mo, sakaling dito dyan. Welcome, Sir Will. Thank you, Remy.
Guys, din ang daming dumadaan. Snow White, where are you? Nandiyan na sa Snow White, guys. Panoorin nyo yung daanan. Will you see may transportation aba ambot alawat happy liboy. Guys, tingnan nyo guys yung ng Manila. So very heavy traffic. Mini car in the Terreno Highway. Friday, Snow White, galaw. Hi, sir. Tandaan lang po ang kilo, sir. Tumbang na lang natin po, sir. Pwede ba dito? Abanti mo na lang doon niya para hindi tayo masita ng ating mga kaibigan. Mga kaibigan naman natin dyan mga traffic enforcer. So, very kind person. 100 lang, ma'am. Bueno, mano lang. Uy, guys, ito na. Ubus. 100, buenas villas. 100 lang, 120 na yan kanina pa. Ngayon, 100 lang. Isang may balat? Same price. Yeah. Ay, same price. 120 na bintahan namin dyan, eh. 120 ang bintahan namin dyan. Mura na po yan. 120 ang bintahan namin yung kanina. 98. $150. Same price lang, ma'am. 66 lang, mami. 66. What's wrong, my dear? What are kulang po yan yan. Guys, kulang ba yan? Wala. Buhay naman ako kasi. Hindi ko na yung buhay naman ako ulit. Mga 400 agad tayo, guys. Tatlong customer. Oh no! Malungkot yung buhay naman ako. Hindi masaya. Kaya binili ko yung buhay naman ako. Pag yung buhay naman mo hindi nasundan, bili mo. Ayun. Nung binili ko yung buhay naman ako, yun. Kahit pa paano may bumili. Kunti lang ang mais natin ngayon. Yan lang to. 50 pieces lang na 50 piraso lang na puti. At tatlong bundle na dilaw. Kunti lang kinuha ko kay mainit para magpapalta ang panila. Tugtog.
yun. Motor. Ano talaga? Kaya mo naman sa malakan. Hindi, bakuna. Kaya mo. Kaya mo naman. Hindi ko na kain pa yun. Malayo. Ano ako si ano? 9 viewers at 22 thumbs up siya raw. Ala, Snow White. Nandito lang ako, Windy. Hoy. Mahal nga po. Sir. Yan. Ang ganda naman yung mais ko. Thank you so much, sir. Ingat. Thank the Lord. Nagbenta na naman tayo, guys. Nagbenta na naman ako, guys. Sarap. Wala kasi may sa loob. Pangit yung may sa loob. Kaso matatakot ang customer. Ako ni 120 ko. Ako na agad. Mag-CCTV. Kaya 100 na lang. Kahit balik lang po na okay. Oh, 13. 14 ang timbang ang isa nito. Ang puhunan 13. Aray ko. Piso lang sa'yo. Diba? Tinda lang ako para ako naglalaro. Dapat 120 talaga pintahan namin dito mga kawaray. 120. Kasi ang puhunan ng isa nito ay 13. 30 ng isa. Ito. 30 ng isa. Timbangan ito. 18. Yan, pakita ko sa inyo guys. Mga kawaray, kala nyo, baka nasabihin nyo, nagsisinungan yun. Yan ang timbang guys. 18 pesos. Sa 100. 18. Ang puhunan niyan mga kawaray ay 13. Tubo ko dyan, 5. Tulo ko ang signal guard. Natin. Sanda ng bintahan sa ano? Wala. Naglag. Wala. Umalis na putik. Base daw ang isa. Maliliit pa. Sana kung ganito kalalaki, dilaw naman sa ganito.
Hey viewers, shout out. Wait muna tayo guys, may tutulog. Last viewer, shout out po. Ate, bili na ate. Five viewers at 22,000. Salamat sa inyo. Salamat sa verdad. Mag-price na kayo, mag-price na, bili na. Oh. Ate, mais ate. Gusto ka lahat, ma'am. Walang mais eh. Kahit na yan, 64. 64 lang pala. Ano wait, ma'am? Huwag pa na iba yung May dumadaan pa ganun. Galing Jordan. Kaya nakapara sila dyan. Yun lang mga guys. Ano yan, may dumadaan. Isa. Sa YouTube. Shout out. Sa YouTube.
Thank you sa 8 viewers natin dyan at 22 thumbs up guys. Thank you so much guys. Maraming thank you. Tignan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 650. Already. Aray ko, ano oras na? 10:25 na ang oras mga kauray. 1 hour and 20 minutes na tayo, 29 minutes na tayo guys. Thank you so much mga kauray. Salamat sa support nyo. Hanggang 2 hours lang tayo. Baka may mga kaibigan kayo dyan na nagla-live. Kailan nyo na. Masakit sa matcha. Kaya Ate Maisa, tumili na. Tumili ng dilaw. Ay, ikaw, wala kang movement. Naligaw sa dilaw. Dami na pala ng gano'n. Marami na palang comment, sorry.
Hindi ko nakita. Okay. Remy, medyo lang siya lang. I don't know Snow White. My sis Margaret Yami. Griselda, hello. Hindi ko nakita, Ma'am Griselda, hello. Hi sir, 20 Will TV. Hindi ko nag-shoutout ko. Sorry guys. Sorry mga kauray, hindi ko nakita. So why? Here we are talking about that bird gone to do popcorn, which is tasty than boiling or grill like cooking on the bar or carpool. Yeah. Sa ano, sa hindi mo gawin ihawin ba? Kawaray, sali ka ba sa nabunot cardio or sniper? Jumper sniper? Hindi. Hindi ako kasali sa manta. Sa fish. Sa fish, hindi ako kasali. Ano lang yun? Gumawa lang ako ng video para mapansin. Mapapansin tayo mga kawaray. Hey! Oh, Remy, I like grill. Yeah, inihaw. Will you inihaw-ihaw na mais, tas lagyan ng margarine in front here and margarine on okay. Punas-punas ba? Punas-punas. Okay. So yummy and delicious. All right. No. Ano? Pangit. Yum. Paano bang gumawa ng video? Wala, nagsasalita lang ako para i-send kay Jumper Sniper. Di naman ako kasali. Saka, hayaan mo na yun sa deserve naman ng mga nakapasok sa sa challenge ni Jumper. Ano lang sila? Pagkalala ko lang nakasali si Lasty Perez, si Hansik, si Camboy, si Sina Girl, si Daddy Lowe's, si Akupang, kapatid, pinsan ni Lowy, si Kuya Dodong. Sino ba mga kasali si Gagaboy, si Thinking Body, kasali. Ano pa ba yun? Hi Matthew, thank you so much. Jeff Job kayo. 120 po. Mahal po mais nyo. Jeff Job, visit. Hindi naman kami kasali 20 Wheels TV. Hi Melanie, good morning. Wala na po yan, ma'am. Wala po na nakauwi yung tricycle. Dito lang tutulungan. Mayroong isang nanatan agad. 200 ma'am. Hi Morocco, official Loco, shout out sa'yo, idol. Guys, nandyan si Morocco. Hi Morocco, thank you so much. Thumbs up, please. Wish you. Shout out sa'yo, idol Morocco. Ang galing ng editing ni Morocco, mga kawaray. So, ang galing. Ang ganda ng edit mo dun sa yung inabot yung bahay, yung galing sa dagat yung tubig. Ang galing ni Morocco. Morocco, official Loco, shout out sa iyo, idol.
Mega love shoutout, Ma'am Matthew and Ma'am's Word. Nabasa ko nga comment mo sa live ni Japper. May mga baso. May mga basher. Ano sabi? Hindi ko napansin yung mga basher na yun. Basher ni Japper. Basa ko mga comment mo sa live ni Japper Sniper. May mga basher. Pabayaan mo yung mga basher na yan. Wala namang ginawa yan. Hindi mambash eh. Kay Japper eh. 9 viewers at 25 thumbs up. Salamat po sa inyo guys. Hi sis Matthew. Sabi ni Conselda. Andyan guys si Marauco official logo from Sword Family. Magaling na ano yan. Magaling na vlogger. Ang ganda ng mga pie. Mag-edit yan. Magaling. Balikan mo sa live. Ano ba sabi? Hindi ko nakita Will eh. Ang 20 Will TV. Kapitana Mayla, hello, support from Morocco, Loco. Thank you so much, Kapitana Mayla. I give you moderator, my friend. Wait a minute. Dito, init pa. Thank you so much, Idol Morocco. Salamat sa iyong mga kaibigan dyan. Hi, B-Boy TV, shout out. Sang kay B-Boy, thank you so much. Guys, road to 40 subscriber tayo guys. Sana ma-reach natin ang 40 subscriber mga kauray. Please naman. Guys, please connect my please subscribe my YouTube channel mga kauray para ma-reach natin ang 4,000 subscriber. Road to 4K subscriber tayo guys. Kaya, ito pang hinihintay nyo. Puntahan nyo na ako. Para dagdag tayo, dumami tayo. Ayan, Kapitana, Ayla, meron ka na pong jacket. Thank you so much. Dating dikit na po ako sa iyo, Kapitana Mayla. Thank you so much. Ay, boss, anong piraso? Anong piraso? Guys, ang talaga. 120 sa puti. Kami ko yan, kakayo na kayo. Kaya tayo. Kung anong matapos yun. 8 pieces. $125. Ay, 220. Sorry. 120. 225. 220 na lang, sir. Thank you, Lord. Thank you. Ay, Marocco, gusto mo ng mais? Depende ka dyan, sir. Thank you guys, salamat. Hi Roger, shout out. Wow, again. Shout out po sa inyo. Hello Roger, where are you from Roger? Santiago, shout out. Guys, please connect Ma'am Idol Morocco. Ay, Kaunesha official, may galap shout out sa iyo, boss, madam. Welcome to my life. Thank you so much, my friend, for being good. Salamat po sa pagpasyal. Ka-live ngayon si Kamuning, kasama niya si video. Hi, Mami. Thank you sa amin. Ang kay Matthew, thank you so much. B-Boy TV, Yahoo. Mary Vic Ibanez, Roger. Thank you, Lord.
Idol Maroko, nasaan ka na? May laot ba kayo ngayon? Idol Maroko? Hi, Maroko. Maroko. Maroko, loko. Galing na vlogger yan. Si Tap na Macho, paano na rin si Waray. Hi, Ron's Life Journey, Yahoo! Kumusta, Ma'am Ron? Welcome to my live. Thank you so much. 8 viewers at 20 something siya. Okay, Macho, mag-ano ka na po, mag-sikat ka na ng iyo na. Lumipat naman sila sa iyo. Kaya, hintayin ko lang ito mag-abot ng 2 hours. Ang oras na. Kala po. Will, thank you, Will. Hi, Rons. Rons, love you. Sabi ni Maribel Cabanes. Aran Santiago, shoutout sa'yo. Roger, Agujo. Ma'am, Maribel, shoutout. Sir Roger, may galap shoutout sa'yo. Sir Roger. Roger, Will. Will TV, Will. Thank you so much, Will. For stay my life. Arise ko. 1,000. Mga 1,050 na tayo mga kawaray na benta. Hi, 20 Wheels. TV, shoutout sa'yo, Ron. Boom. Maraming salamat po, guys. Salamat sa inyo, guys. Akong nadarama. Will, naantok na ako. Nap na. Sige po, Will. Good night, good night. Sleep well. Thank you so much for support my YouTube channel. Thank you so much. Thank you so much sa pakulay. 1,020 benta sure na 600. Naantok na. 1,020 benta. Hindi, 1,050. Ay, napo. 1,020 benta sure full na 600. Hindi ko po alam kung magkano ang puhunan ko rito ay pinasabay ko lang ito kagabi. Nag-120 ako sa sa puti. Walang kinikita sa sa isang daan. Piso dos. Papaya ka ba ganun? Nagtinda ka pa. Sabi nga ng kasabihan nila, walang nagtitinda na gustong malugi. I know that. No? Diba? Alam nyo naman yun siguro. Walang nagtitinda na gustong malugi. Siyempre gustong tumugi. Meet you, I'm sleeping. Sige, Ma'am Rons. Sleep na po. Salamat, Ma'am Rons. Hi, Karen. Welcome. Welcome to my life. No time to sleep. Oh no. Why? No time to sleep. Good night, Will. Thank you, Will. Good night, Will. Ingat ka. God bless you and your family. See you guys later. Thank you, sir. Thank you, Will. I don't understand. Why I understand? Ni hao. Ni hao sa'yo. Ni hao sa'yo, Karen. Don't understand? I don't understand. Thank you so much, my friend Karen, for having me to stay my life. Thank you so much. Ano ba yun? Bahala na yun. Mag-intindi kayo sa aking English na English Kalabaw. Bye, Williams. You sleep well. Hi, Ma'am. Remy Mix Vlog, guys. Yung baka mag-live na si Ma'am Sangkay Matchog. Pagka lang natin doon, ha. Iba tayo doon, diba? Anuhin ko lang to, pabutin ko lang ng 2 hours. Hi, Roger. Shout out.
Umiiyak ka, Roger. Anong bakit ka? Bakit umiiyak? Matawa ba yan? Akala ko iyak. Masaya ka pala. Akala ko, yan pala yung masaya, yung kalawa. Natuwa sa ano, 6 viewers at 28 thumbs up. Shout out to them. Tawa pa kayo. 7 viewers, shout out po. Balat, mainit. Wala na akong puti. Dito mo na. Well. Ano? Well, Simon, sleep with me. Aray ka. Ay, gusto mo rin ha. Ikatong ka talaga eh. Biboy, may 1,000 na ako, Biboy. At may 50 pesos. Alright. Guys, meron na tayo 1,050 na benta. Thanks, the Lord. Alright. Whoa. Hindi ko alam kung magkano puhunan ko dito kasi ang pinasabay ko kagabi. Binigay kong pera, 1,500. Wow, sana all. Hindi ko alam kung magkano puhunan. Kasi 50 pieces na ano, compute mo. 50 piraso na mais na puti. 13. 13 times 50. Bali 650 puhunan. Ang ano, ang dilaw, di ko alam kung magkano ang isang bundle. Kaya tatanong ko natin sa kaibigan natin. Magkano? Saan po? Puti, 120. 120 po. Yup. Hindi ka lahat eh. Manang puti. Walang puti ngayon. Bonggawar, pwede ka nang umuwi. Ma'am Marvick, hindi pa po. Hindi ko alam kung magkano puhunan ko rin. Kailangan, kunti lang ginawa ko, guys, kasi ang bilis magtanap. Pag wala na akong puti, pwede na talaga. Kaya na pagtinta ng mga kaputi. 157 niya. 157. 157 lang po. Mga bahalang spunan eh. Salamat, sir.
Salamat sa tawa-tawa niyo dyan. Sanggabi boy, salamat. 1 hour and 51 minutes na tayo guys na nag-live. Maya-maya mag-out na rin tayo. Sa bagong silang ka ba nakuha niya na ito? Sa bagong silang ka ba nakuha niya na ito? Hindi po. Balik tawak po galing to. Alabi boy, galing sa si Snow White. If I sleep with you, aray ko. Alabi boy, ito mati. Ako naman ganyan. Nakagaw ka na naman dito ha. Where's Snow White? Snow White, where are you? Hi Karen. Karen. Aray ko, Snow White. Bongga si Snow White ah. Si Snow White nawala. Tago na si Snow White. No, may Snow White missing. Tama na yan, tama na. Ayaw natin. Sige na, biyay ka na. Pare, magkano yung dilaw? Pare, magkano yun? 7 viewers around. Ala Snow White. Friends will sleep with me. Will call you are lotus. And that? Huwag mo subukan B-boy, aray ka. Yari tayo dyan. Ito pare. Ha? Ha? 1,050 yung ano? Puti, magkano bang ano nun? Ha? 14 ba? Ayan eh, dati ikaw na yung oh. 15 piraso. Piraso ba yun? Tuwan. Tuwan yung binayaran. Tuwan ang binayaran niya. Ayan mo lang pare. Ha? Ato na sa'yo, tsaka yung mais. Banta daw, bantay mo na lang sa... One. Sa 14. Sabi ng laki 20 yun. Ha? 70 ba yun? Kano bang isa? 14 ba? Ano ang mga sino? Kanina isang daan pa naman binta ko. Lugi pa pala ako. 150 naman nun? 75. 75 times 14. Oh, yan. 75. 1,050. 14 pala. Kala ko kay Hi, B-Boy TV. Shout out.
Aray ka, ay, nag-aaway-aaway na sila, oh. Ay, Snow White, tinagawan ka na. Naku. Ikaw naman si, Sangkay, B-boy, si, yung kalaban ni Snow White? Dracula. Uy, bawa. Yari tayo dyan, Snow White. Meron nga kalaban kay Prince, Prince William. Guys, paano ba yan? B-boy is she siya Dracula. Ano mang kukulang? Aray ko. Ay, B-boy. Natawag ka niya, Baka naka-live na si Mami. Mami, B-boy. Naka-live na ba? Tayo guys, doon. Hintay ko lang ito mag 2 hours ang akin naman. Ay! Yun na naman yun! Ay, nako. Palo-palo na naman, ha? Road to, tayo guys? Road to 4K subscriber mga kawaray. Sana i-supportahan nyo ako. Hanggang sa dulo ng aking journey. Salamat sa inyo guys. OMG, that was so funny. Yeah. So funny guys. Thank you so much everyone. Thank you. Will, thank you so much. Mag-end na ako mamaya. Tingnan ko si Sangkay Macho ko nakalive. Will, sleep na. Will, you're already sleep na, Will. Good night. Ay. Yeah. Ha? 162. 162 na lang. I'm allergic, B-boy. Aray ko, B-boy. Allergic daw sa'yo. But I nose is... Wala malalaki ganito kalaki yung puti. Wala po. Yan lang, 120 ang kilo niyan. May bibiling ubas o nga, pilintahan ko na 20 wheels TV. Ang tribat nose is running because all allergic. Alright to. Will take anti-allergic now. Hello host. Ay, may galaw charot. Lord, Charot TV, shoutout po. I give you moderator, my friend. Lord, shoutout po. Maraming salamat po, may moderator ka na, my friend. Hello, Will. Hi. I love you, boy. Why do you allergy to me, you?
Didn't eat me, get well. Gusto mo rin ha? B-boy, gusto mo rin magpakain ha? Dahil ko ha, ikaw. Snow White, ikaw na ang bahala, bantayan mo ang friends mo. Sabi ni Marvin. Oo nga, tok allergy medicine already. Aray ka, sabi boy, ala, kubad ako. Mayroon ka na ng Ning Lord. Mayroon ka na pong jacket, maraming salamat. Love you boy, no look B-boy. Will, aray ka. Idol. Ay, Owen Santos. Idol, baka magkita tayo. Ano, search? Ha? Hindi ko alam yun, boss. Owen Santos, shoutout. Volunteer na ako. Okay. Musta, Owen Santos? Welcome to my live ulit. Andyan si Will, oh. Please connect Will. Thank you po sa damit. Thank you so much. Ning Lorn. Grace. Hello. Remy. Mix Vlog. Shoutout. Owen. Tumigil ka na dyan, Mark. Ano ba? Oy, mag-out na ako. Guys, sige na. Owen, kumusta? Mag-end na ako, Owen. Lipid ka doon yung isang kay Matthew. Mami's Word. Guys, ano na, end na tayo. Lipat na tayo kay isang kay Matthew. Pasyal tayo doon, pasyal. Sige na. Let's go, guys. Sigurin na natin si Matthew. Aray ko. Isang kay Matthew, it's already live, dude. Morning. Evening sa kanila eh. Dito sa ating morning. Oh. Okay, bye-bye. Hi, Will. Thank you so much, Will. 30 thumbs up. Oh, 30 thumbs up. Thank you so much, guys. End na my live. Hindi na tayo, guys. End na. Sige na. Hey, mami. Sige. Matthew. Ay, kalahati. Tapos iba ka backward. Ayan, 58. 65 lang po hindi atin to. Mayroon na, mga kulagsagan ka. Ayan. 65 lang po. Babay na guys. Sige na. Matthew, mag-live na ka na. Kala ko siguro. Ma'am Remy, nag-out na po ako. Salamat po. Ba na kita, ano? 120, 100. Ano ba yan mga guys? Mga kawaray, I'm already end my life. Thanks so much. Bye-bye, Ma'am Remy, Ma'am Corselda, WTV Will. Thank you so much sa pagkulay. At Grace, Owen Santos. Yan ba? Ning Lord TV, shoutout po. Owen. Bye-bye na. Melody, Team Tacloban. Nanay, thank you po. Maganda po ako. Bye-bye na guys. Maraming salamat sa support niyo. I love you all. And see you next live ulit. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye na.